5. Dragon fruit dati yung dala natin may rambutan. Ay, nagbenta naman. Maglakad mag-atras. Pag malapit na mag-atras na. Hello guys, ayan, good morning. Good morning, good morning, good morning. Ayan, kakagising lang namin guys. Work na naman tayo. Ayan o, magre-repack naman tayo ngayon guys na ating nabiling rambutan. Grabe, ang sarap matulog guys. Nagtulog ko ito na imas. Talungal daw pa. Kasi na nagtulog ko. Plakdang-plakda ako kagabi. Bukod, pagkatang ako yung patangawanan. Ha? Oh. Pag nagbinta pa naman tayo, parang palengke ka rin rin daw. Baka mo nga yung Papapalaban tayo guys magbenta ng rambutan. Baka mali-mali. 4, 5, 29, 32, 4, 56, 58, 70, 72, 74, 76, 78, 80. Ito na lang guys yung natira sa ating lansones. So kapag benta na tayo ng ano, nasa ilang kilo na? Wala sino pagsakyan. 7 kilos. Ayan guys, tatlo kaming dito sa likod. Okay, ilang kilo kay Ma'am Cheng? Rambutan! Rambutan! Bili na kayo 40 lang! 40 lang te! 1 kilo! 40! Lansones meron! 100! Ay, wow! Bili na kayo. 1 kilo lang. Si Gigi pa lang te? Dalawang kilo ito kuma. Tagha. Baka lang ganyan. Ay, dalawang kilo wala ka? naman yata. Yung tag-isa lang, dalawang tag-isa siguro. Tanongin ko muna si Jim kumare kung magkuha. Lansones ko ay, hindi na. Kabibili lang Ah, namin. sige po. Ay! Ay, magbili pala sila oh. May magbili daw doon. U-turn now. Ay, magbili daw. Nagbili, dahil siguro balaya. Babangga. Naluda. Sige. Yeah, halika na. Ali, ayun. Atras ah. Ay, si Katino. Ilan? 10 kilo? 10 kilo? Nalipatan nun. Animal high blood. Rambutan lang. Ang magaganda natin. Ate Christian, yung kay Sat Felipe daw. Ay kay Gine, wala daw dang pira dyan. Nagpapaw. Magkano to? Ano na 40 lang po yan. Ate ah, lansunis po ay. Yung kay ikaw sa kanya lang sones. At saka rambutan ate. daw. Ganto, sino to? Ito sa atin. Ay, sige. Ako din ganon. Wala kang lansunis dyan? Sabi kanina walang pira. Dyan? Ganon Lansunis din, din ang ay. sones at saka rambutan. Okay. Kasabi niya Yung kwan, itong lansunes habang natagal na tamis. Ngayon medyo maasim pa siya. wala na. Meron pa po isa. Ito po, isa na lang po ito. Kakaingit naman. Isa lang po, fresh pa po yan. Kanina isa. Hangin niya si Ayan, tagi isang kilo yan. Ate ah. Ate oh. Oh, Oh, isang lansunes. Okay, ubos na ang ating lansunes. Sold out. Hala, di ba't 4 yun? Oo, kanti Gine isa. Ay, ubus na rin. Hindi masyadong ano to. dapat pala guys, dinamayan natin yung ano. yo, ay suklay mo 60. Grabe ko yung barya siya. Thank you. Hindi ka 500 daw te. Tan. Wala nga kayo pang barya. Pricey kasi. 10,000 tika 500. Thank you so much. Kuya, pag may napintahan kami. Dito ka magupo. Hindi yan mano. Sila
Pagbalik namin, baka may ikuan. Na lang ko rin sa akin. Wow! Sa'yo na lang kami magkuha. Ilan? Rambutan tag 1 kilo, may 2 kilo, 40 lang po. Pangpapogi, pangpaputi. Sa'yo lang sunay. May busan, bagay. Gaya mo. Hindi lang po yung... Sana magbalik pa tayo Bukas! Kay Uncle. May na kayo magsabi. Oo nga. Meron na. Basta. Dalawa. Ay, ito, bayad yung kay Kuya Pen. Ay, ba? Pira rin si Pepik, katami pira yan. 1 kilo? Okay, wala na, ubos na. Baka sa isang araw. Charot. Sa kwan siguro sunod. Babalik. 1 kilo lang? Sinanay niya, baka gusto niya. Kaya gutom niya? Ate, magkuhan ka ang pili. Ay, nagkakain. Sabi niya, ayun si Papa Dan, tawagin mo. Baka magalit. Tawagin mo si Papa mo Dan. Kanino to? Baka magalit. Sa akin, barya ko. Ay, barya mo. Kuha nga din ako. Yanta. Bebe, basta pa yung 20. Dalawa, Kanti Merce. Tapos para 20 Wala pa yung sale nag-ano. Kanti, tayo po ante. Ay, dalawa yung saya. Ay, dalawa na. Sa kanya itong isa. Dalawa na daw. O para 40-40. Ate, 20 na lang. Eh, dalawa na. 20 na lang yung suki. Rambutan daw isa kay Ate Amin. O, Katamin, rambutan isa. O, bayaran mo rin daw ang tipina. 1 kilo pa. Wala ko nakalis dito ha. Di ba 2 kilo yung kay Brian? Si Treasure kasi Pwede makulitan natin. maraming piring. Kaya siya nakagabayan. Tatlo guys, sound nila sa Sahod nila ngayon. Sahod. Palitan na lang natin yung kay Biliano iba, di ba 2 kilo yun para isang supot lang ito. Nakuha natin, Daan na natsambahan natin yung ano guys, yung sahod ng mga payday. masira yan. Daw. Masarap pa dito eh. Barangay. Nakarain sabi namin lang. Rambutan. Naalam mong butan. Ay, damdama. 40 1 kilo. Murang-mura yan. Sa bayan, ano yan? 60. Paigin. Ay. Paalangan pati niya. Ayun o. Bugs. 40. Butan. Thank you po. Tayo pa niyang display ko. Rambutan! Ay, para daw! Rambutan! Atras! Awan natin, driver may nagar daw. Atras! Ante, gananin mo, sinyas ka, atras! Nagtatagari tayo na yun, aglakla ko. Ayun, wag na, yan na siya. Joke! Diyan ay mga kasama mo dyan, di sila magbabay. Isang kilo lang. Ha? 1 kilo lang? Oh. 1 kilo, bigyan nyo. Ay, wait lang. 2 kilo yan. Ito, 1 kilo yan. Oh, thank you so much. Ay, wait lang. Meron pa. Ay, wait lang. Wait. Exaggerated. Takbo, bebe. Bebe, takbo. Dalawa daw. Ilan? Dalawa? Ah, dalawa. Bukas natin eh. Guys, naggagandang bebe. Gandang dalagita. Oh, 420. Thank you so much. Thank you. Pangkad ni BBA. Rambutan! Hindi mo kami nagpunigan. Sardin. Tildan! Rambutan! Sardin ang butan. Rambutan, mga boys. Ay, sus. Sabi ni daw kanina. 40 lang ito amin. Rambutan, pagpapogi yun sa amin. Ay, wala yung sinabi. Magpangit ka doon. Sa iba ka nagbilay. Sa amin, pagpapugi. Ito kay Ate Bibe. Ate Bibe! Kada bukas sila mo, kamukha mo na si Pakito. Kung kami na. Sino sabing teacher yung bintahan daw dito? One tao sarado. Rambutan, lagkiten. Oo, may magbilay. Hinahabol tayo guys. Hinahabol na tayo talaga. Oo, yung sinilas mo ko na yun. Nagtawa ko yung tawag mo. Maputi dyan, bilang dyan. 1, 2, 3, 4. Yay! Thank you. Thank you. Wow! Ang gana tangong. Surutin natin yung indisel. Sa pa iawid tayo pa data. Sabi nila, ito na yung naghahanap ng pambili. Rambutan, 40 lang. 40.
40 lang. Pinapamigay nyo yata eh. Alay! Gatang biday tapon. Nangkel. Pamigay nyo na. Iba rin din yung bigay eh. Iba yung bigay sa next year. Galing Kalapan. 40. Maghanap pa kami ng pambili. Kakuri na rin. Kuya Jeep Jeep! Rambutan! 40 lang! Kamuli! 50 nga yan, ay 70 nga yan sa bayan. Ayun kay Antiquan. Hoy, rambutan! Sino kasi kayo eh? Gasigaw kami, hindi man nila marinig. Magkano? Withdraw pa ako sa bangkaw. Apo na yan. Ay, kala ko. Ito 1 kilo. Ilang bilhin mo? O habang gantay kang pasahero de. O 2 kilo na lang bilhin mo. Isa lang. Isa lang? O ba't kiwa may malaki? Tip the Jay. Sige, tada naman. Ata, 2 kilo ata. Ay, dokin. Apo na yan eh. Hapa, namin ni Kuya. Ay, 1 kilo na yan. Talaga talaga. Ay, yayamanin. 5 kilo dyan. Magkano? 5 kilo yan. 40 lang. 2 kilo yan. At punay na rin kaya yaman nyo. Unang ulo 20. Alay! Walang kalata eh. Alay na kayo dyan. Mataas na din. Tupak ko ma. Sige, puli ko lang. Ay, 2 kilo yan, 80. tupak ko ma. 2 kilo yan. Ito, 1 Isang kilo. kilo lang eh. Dalawahin na. Ha? Ang dami nyo. Wala pa pero. Kinablat ka nila oh. Pumpkin in check. Patay ka, makita ka sa video nagasigarilyo ka pa. Iyan ang mga. Aroy! Oh, sige. Ay, 2 dami kilo. ko. Kunin ko lang. Kilo lang? Nagkuripot na. Wala magang tira ya. Ayan, 50, 40. 40. Okay. Oh, 10, barya. Dapat yung ring sana eh. Hindi mas mahal yun. Hindi mas mahal. Di ba may 20 na sa... May 20 na yan. Oo, nabigyan ni... Wal. Dalawahin mo lang kasi. Maghapon kong inunguya yung isa. Pustisuan mo rin kasi ang babae. Ba't kasi yung taas lang may pustiso? Wait lang! Wait! Rambutan! Dragon fruit. Wala kami itong dragon fruit ngayon. Next week. Itutuloy ang pagbenta alas 2 ng hapon. Ano ang tiligaya? Saan ang gura mo? Sa bayan, guys. May dala ka bang quarter mo? Parang hanggang gabi ka Parang hindi magtinda. na. Parang, ay natikol. Okay, dito tayo sa PGO. Pwede. Tara! Okay, napupugla sa akin. Hindi, buksan yan. Pabuksan ko na. Ito yung cellphone mo. Oh. Diba, dragon fruit dati yung dala natin ngayon. Rambutan. Ay, Pwede nang pasok sa loob, sabi natin. Dala kayo ay... Malayo makita natin dyan si Kambal. Kita natin si Ikuan, Wayne. Oo. Daw cellphone para ngayon. Kaya mo. 40 lang po. Ha? Sure, sir. Okay, sige. Ako, dito oh. Na lang sa isang kilo. Okay, kaya na siya. Adi, mamaya na lang kami ha. Ha? Isa lang? Sampol? Ako. Magkano isa? 40. 40 lang po. Ako, 2 kilo po yan. Ito po ang 1 kilo yung may konti. Thank you po. Pasok po kami ha. May nagbili doon? Rambutan! Saan din gar. Sir, rambutan? 40 lang po. Dito yung ano yung mapipera dito, banda eh.
PSW. Opo. Kaya magbili ka, sir? Hindi po. Sulto. Sultupin po. Supsop. May pre-taste po kami. Ay, pretty! Pre-taste. Yun ang Tingin daw pre-taste, pre-taste daw. right? Pasok po kayo. Yung pre-taste daw. Ito po. Ba't yun madami? Ilang kilo yun? 2 kilo po yan. Sige na, magbili na kayo. Maawa na kayo sa akin. Ito po, tigitang kilo. Sir, 40 po. 40. Patikim daw yung pre-taste. Sige po, kulang kayo dyan. Kami din po yung sa dragon fruit. kuya ko yung nagpapasok, but pre-taste naman. Di ang pre-taste mo, 3 ha? Gabi na pa. Nakaraan pa. Hello! Tatlo, grabe. May grabe. Ganito ako sa bahay. Gusto mo bilhin? Rambutan. Hindi yung wing. Saan po galing to? Oriental po. Ang ganda lang ba? Madami to. Parang mas marami to. Full support kayo magtinda. 18? Asan yung pre-taste? Pati Ito pa. baka Baka natsambahan mo lang, ma'am, yung May inalok din sa akin kanina. Hindi daw tanggap. Taga-oriental, si Jenny Lynn. Kano? 30. Ay, binibigyo kaya hindi niyo kaya. Alam namin, kaya kami nandito. Ayan, maasim ha. Di ba matamis? Ayan, Nagbago na. maasim ka pa ha. Ayusin mo. Hi po! Hi guys! Welcome to my vlog. Ayan, namatay! Ayan. Ayusin mo kayan, B. Mangga. Hi guys! So, andito kami ngayon. So, bumili sila ng rambutan. Hi kayo, hi! This is mine. Bumili po siya. Charet. Matamis. Gusto na? Parang dagdag to. Sa'yo. Tikim, libre tikim na lang Ito po. yung sa'yo. Ma'am. Abay, ma'am, ano? Bakit parang rambutan sa ano ko? Pahingi pa, pwede. Sige po. Pili nga ako, bakit ganun? Tanggalin po na full support. Isang team po talaga kami. Kailangan, kailangan. Kailangan mo, Aji. Dragon fruit lady supreme. Taga-oriental po kayo. Kayo yun? Naging rambutan na kami. Kuya, sama mo ako dyan. Ikat ko yung sayo, joke lang. Ay, ewan ko mabasa pa po. Thank you po. Na ngayon. Nagbago na. Pasok po. Paano po kung ano nyo, follower nyo, katulad ko? Ay, may pre-taste po. Ay, ito po. Rambutan po. Rambutan, 40. Rambutan, sir. Ma'am? Ibang taso yun na. Rambutan, sir. May pa-sexy. Huli-huli din pero kung isa dahil. Hindi po, ma'am. Hindi po. Rambutan po. 9:20. Thank you po. Sa taas pa tayo. Pre-taste daw, Peng. Sabi ko wala bang dagdag? Baka na mag-pre tayo ng bala. Oh, 2 kilo yun na lang po. Bagay mo nga, ma'am. Pa. Tingnan akong dagdag. Pwede ba dyan? Si dragon fruit ah. Rambutan ko na kuma. Bakit? Pasok daw. Mira, pasok. Ah. Ito natin sa electric.
May free taste po kami. Hindi po, tuklap. Walang dragon fruit? Next week po. Rambutan po muna kami. 40 lang, sir. Eh, dasante, magkano ka daw? Pero tuklapin. Tuklap po yan. Matutuklap. British. Oh, ito po ang free taste. Ito po ang free taste. Magtikin po kayo. British na. Magkano isa? 40 lang, sir. 2 kilo. Dalawa. Ito po. Ate lang yun eh. Oh, sige. Tuklap. Hindi ka tagbili ng nagagawin. Dali nga lang naman. Grabe ka naman. Magahugot ka lang. Ilalasahan ka nga. Thank you po, sir. Ito po. Tingnan natin. Bago kami bibili. Sige po. Isang kilo po, dalawa. May gano'n naman talaga sa lahat ng prutas. Merong ano. Naibigan si Amos sa may bin. Kaya na yung sa plaza kaya? Sakit doon, ate. Thank you po. Kayo, ma'am. Dragon fruit ladies. Ngayon, rambutan na. Naka-vlog ka? Kami po. Oh, ayan po. Thank you po. Kayo, sir. Bili ka na. Guys, Pinakayaw natin diyan. Pinakayaw ako naman tala dito sa... Ah, si doktora pala eh. Galing magtinda ng teligaya. Pinakayaw ni doktora. 400. May Ah, wala na komisya. rin kaming dala. Thank you po. Thank you po, Dok. Thank you po. Next week po. Thank you, Dok. Okay, medyo bumaba na siya guys. Nasa level 1 na tayo. Level 3. Stage 3. Nagadumating sa buwan na kilaw. Isang kilo lang ako. Kahirap. Hindi mo mabinta yan. Ito rin, maglakad mag-atras. Pag malapit na, magpatras na. Ang klase na yan. Saan natin yung dalawa? Si Antiligaya daw ang pamaal natin. Pamaul. Walang ipon. Kaya pamaul. Man, dragon fruit. Mali ka na naman, dragon fruit ka na naman. 40 lang, sir. Bili ka na, sir. Nung nakaraan, di ka gabilin ka dragon fruit. Para makauwi na kami, sir. Maluman, sir. Mali kami pa yung nakapangan, sir. Ito, sir, free taste. Ano yan? 40 lang, sir. Ring. Ano rin to, sir? Grabe nito, sir. Ano to? Po ito, sir. Hindi yan siya ring. Ilan, sir? Dalawa, sir? Isa lang. Isa lang. Sarap, sir. Time daw, sir. Ang ka namin. Tayo, marudaw. Thank you, sir. Bakit pag sa tourism, nagkatulakan na kayo? Ayun lang, oh. Ayun lang ako tingin na sila. Ayun lang ka na nga. Pamaol! Hindi tayong pamaol! Ante, bilisan mo! Kahit yung gawin, rong ring. Sabihin mo, rong-rong!
Sabi na rong po ito. Sabay bugahan mo ng ano, hininga mo, rong aga, rong. Awal ka na sana kapangalan ko. Pasok. Hindi po to rong raing, aga rong lang po ako. Dali! May magbili doon magpamarya. Naya kayo magbenta. Sabi ko hindi po kasi araw-araw na kami dito. May nadaan dito guys oh. Si Kuya Allen oh. Sana Wow. all ilog daw. Naubos na yung inyo ay? Sama nga. Sir, bili ko naman sir. Banda ko na ng alimango. Malamang kayo. May pa-conscious sa ating alimango guys. Di ba? Magkano yan Yan na ay? lang natala. Oh, yun na lang nasa kwan. Hindi na pala. Nakailang kilo na kayo. Di, mayroon pa na iwan sa bahay mga ano, 4 na tray ng ano. Pangbukas namin yan. May isang daang kilo na. Purpose dun sa barangay. Ayaw ko siyang bukasan ng pwede na. Ayan Kuya Allen. Bigay niya? Ha? Kabait mo na. Ha? Ano rin ako? Thank you. Magkakita mo ka. Magkakita? Igat yun eh. Ha? Igat. Hindi. Mga agat. Mag-vlog sila? Thank you. Ngayon? Ilog daw sila. Thank you. Mga agat. Okay guys, nandito tayo ngayon sa Aroma Beach. Kati-kati, lugaw-lugaw. Kasi wala na magbili sa amin. Maraming kakumpetensya guys sa rambutan. Hindi na namin guys. Warma. Bintahan namin. Lugaw-lugaw sa tabi ng dagat. Ba't ka dyan ka man ay Kinamay lang, sumarap na. Napagod ka tayo magtinda? Hindi rin. Ayos lang. May customer na keep the change ko na nakin ng teligaya. Kunay ayat ng teligaya na. Ada ka no, panggatang na sigarettes Sabi niya, na. Auntie Pasing, Ante, ako nagtinda dun eh. Sabi ng tipaseng, dala ko yun eh, akong nagtinda doon eh. Ako siya binigyan. Hindi, ayaw mo lang tinawa lang siguro kayong teligaya. Kaya paano yung mata mo daw kalamlam na? Hindi ako kunlay. Kaya ayan guys, nandito kami sa highway. Alas 6 na ng hapon. Wala lang ba yung tala? Lima na yan? 8 na yata yun? Hindi. Dala siyang tatlo ito. Di ba? Dalawa sa kanya kanina. 5, tatlo. 5. Nagdad ako ng isa. May nagkuha ng isang bundle. 10 kilos plus 1. Magkano daw kilo? Kabili daw. Okay, ito na lang guys. Paubos na. Ito na yung pretty kilo pa eh. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. 19 na lang kilos.